Welcome guys sa bagong episode ka na naman ngayon. So, ang episode po natin ngayon ay magtatalakay po tayo ng mga bagay-bagay sa ating paligid. So, ito po ay tungkol po ito sa pangyayari sa mga paligid-paligid. Paligid-paligid. Ano ba yun? So, may pag-uusapan po tayo sa araw na ito. Bali, ang topic po natin ngayon sa bagong episode nito is opinion lang po. Ang pag-uusapan natin ngayon, itungkol po ito sa mga kabataan sa bagong henerasyon. Ayun. So, sa mga kabataang babae na maagang naging ina. Bakit kaya nagiging ina sa murang edad? So, enjoy na enjoy kayo nung ginawa niyo yun. Pagkatapos, pabayaan niyo ang bata, itatapon niyo kung saan-saan. Kung hindi naman, ilalaglag din niyo. Anti-life. Anti-life ba? Yan. So, ang gusto ko lang ang ibig ko lang sabihin sa vlog na ito, guys, is mag-share lang po ako ng opinion. Mga girls, marami pa kayong dapat magawa sa buhay ninyo at hindi lang yun ang pagbubuntis. Pwede naman kayong na hindi mabubuntis at walang madadamay na bata at hindi masisira ang kinabukasan ninyo. I'm not encouraging you na gawin nyo yun sa murang edad, pero I'm encouraging you not to get pregnant in a very young age. Kadalasan, ang nagiging dahilan daw kaya nagpabuntis sila dahil gusto nila itali yung lalaki. Ha? Solusyon ba yun? Kumuha ka ng PC. Itali nyo yung paa at saka itali nyo doon sa itali nyo doon sa paa nyo o sa baywang ninyo para hindi makaalis. Yun. Eh, kasi kayo nagpapadala kayo na dito. Eh. Huwag dito. Huwag sa damdamin. Huwag magpa-buso-buso ng ano. I mean, huwag kayo magdesisyon ng basta-basta. Kailangan i-double check at isipin nyo talaga ng mabuti. Kasi yung iba, sinasabi nila na para daw hindi maghanap ng iba, kailangan magbuntis siya. Dahil daw, may responsibilidad na sa kanila. Paniniwala mo lang iyon. Dahil oras na magbuntis ka, walang ibang magsasacrifice na yan, kundi ikaw. Ikaw magdadala ng bata ng siyam na buwan sa tiyan mo. At yung lalaki, enjoy. Baka mamaya nga, nag-disco-disco na yun. Diba? Bala kwatsa na. At saka, baka mamaya, nag-i-enjoy sa life yun. Lalo na pag buntis ka na po. So, ang sa akin lang naman is, gusto ko lang malaman ninyo na kung gaano kahirap pagdala ng bata sa tiyan. At gaano kahirap ang may hinahawakang responsibilidad sa buhay. At lalo na sa edad ninyo. Kasi sa edad ninyo, kailangan niyo pa mag-enjoy at marami pa kayong dapat magawa sa buhay ninyo. Concentrate na lang kasi kayo sa pag-aaral ninyo, di ba? Mag-concentrate kayo sa kung anong gusto ng pamilya ninyo or gusto ng parents ninyo na makamit nyo sa kinabukasan or magiging ano kayo kinabukasan. Dahil wala naman pong ibang makikinabang nyo noon, kundi kayo rin at ang magiging anak ninyo at magiging asawa ninyo. So, again, huwag pagdalos-dalos dahil kung gagawin niyo yung solusyon sa palagay nyo, magandang solusyon, huwag dahil hindi yan magandang solusyon. Ang ending niyo po, nakikita kayo sa tabi-tabi, pupunta kayo ng barangay, maghihingi kayo ng gamot. At ang suot ninyo, naku, galay-galay sa Bisaya pa. Kumbaga, itsurang pulubi. So, hawak-hawak yung bata, pati bata nadadamay na yun sa ninyo, sa maling desisyon. So, huwag magpabuntis, guys, kundi pagandahin ang buhay, mangarap ng maganda, sundin ang pamilya, sundin ang mga magulang, at ilagay sa tamang desisyon o itamang panahon ang mga desisyon sa buhay. So, pwede naman kayo magbuntis kahit 10, 12, isang dosena, no? Kung yan ay nasa magandang posisyon na kayo sa buhay. Tapos na nag-aaral, may nakamit na sa buhay, may magandang trabaho, at may pera na, di ba? Kasi yung nagpabuntis ka. Ito kasi nakikita ko sa tabi-tabi. Pag nakita ko akala mo bata, dahil yung dala-dala mo yung bata, parang umiiyak yata na parang gutom. So, iuwi mo na yan, ipakainin mo na yan, ibigay mo yan sa mama mo, humingi ka ng pagkain sa mama mo. Kawawa naman yung kapatid mo. Ano yan, bunso nyo? Hindi po, anak ko po to. Huh? Ilang taon ka na ba? 13 years old po. Oh my God. 13 years old, nagiging ina na. Ano yan? Di ba? Tapos ano nang mangyari? Magkasakit yung bata. Napabayaan yung kondisyon, yung health ng bata, pati sarili nyo. Yung edad na yun, dapat mag-enjoy pa kayo. Dapat marami kayong marating sa buhay nyo. Huwag kayong padalos-dalos. Iniisip nyo lang yung sarap-sarap eh. Yeah, kayo.
Isipin nyo kung anong magiging pangyayari or ano magiging bukas ng bata at saka bukas nyo. Yung kakalaiti ako. Diba? Kaya kayong hindi pa nabuntis dyan at may plano magbuntis dahil gawing solusyon para talian yung mga boyfriend ninyo. Hmm? Yung gamiting weapon yung bata para magpabuntis para hindi makahanap ng iba dahil nga buntis ka na. Oh, buntis na ako. Oh, alam na ng mama ko. Kaya susumbong na kita. Kailangan na dito ka na. Kahit kasama na kita. Ulol. Iwanan ka na. Nako. Iwanan ka lang yan. Diba? Sabihin mo, may maraming maganda dun. Sexy. Walang anak. Patay ka. Yung mangyayari sa'yo ngayon, ikaw nagbabantay ng bata, mag-isa ka. Sulong, ina. Dahil sa kababayaan mo. Guys, ito hindi ko sinasabi na para to sa lahat. It's not, hindi siya general. Kasi meron naman po talaga yung iba, biktima talaga ng panahon. Kaya nga sabi ko, huwag kayong magpabuntis para hindi kayo maging biktima ng panahon. Huwag kayong paniwala. Pwede naman kayong ewan ko ba? Basta wag lang yung buntisan issue. Dahil yun ang magiging sagabal sa buhay ninyo at yun ang magiging dahilan na magkasala kayo. At yun ang magiging dahilan kung bakit dumadami ang tao sa mundo at yun ang magiging dahilan kung bakit marami kayong ngayong bata na nasa kalye. No? So, natakot ko. Ang daming bata sa kalye. Hindi totoo talaga. Masakit sa yung sa damdamin mo, sa puso mo at sa isip mo, makikita mo yung mga bata na walang kamungmuang sa mundo, na nandyan sa kali, hubot-hubad, walang makain, naglalakad. Tapos makita mo bigla mga nanay pala is bata rin. Di ba? Kayo lang ang nagpapabiktima sa sarili ninyo. Nasa inyo po yun kung magpabuntis kayo o hindi. Actually, decision nyo yun. Kaya, kung kayo ngayon ay nasa sitwasyon, nasaktan, at nahirapan, nagmahal, nagsiselos, huwag magpabuntis as a solution para ma-keep niyo yung isang tao para manatili sa buhay ninyo. So guys, para naging emotional ako sa vlog na to. So isa lang naman po ang punto na gusto kong iparating sa inyo. Huwag po kayong magpabuntis sa maagang edad dahil marami pa po kayong dapat gawin sa buhay. At marami pang pwedeng magandang mangyayari sa inyo. Sundin nyo yung magulang nyo, mag-aral kayo mabuti. At kung hindi man kayo nag-aral ngayon, meron naman po tayong tinatawag na alternative learning system or ALS para makuha nyo yung kung anong gusto nyo sa buhay. Pag naging successful na kayo, doon na kayo. Okay? So magmahal kayo, sige magmahal kayo. Masaktan kayo, sige masaktan na kayo. Pero wag lang yung paraan na gawin yung solusyon ang magpabuntis para magtali ng isang tao. Dahil hindi po yung solusyon. Kinakawawa nyo yung sarili nyo, number one. At kinakawawa nyo yung bata na hindi ginustong mabuhay sa mundo dahil sa kapalpakan ninyo. So guys, maraming pong salamat. So abangan niyo po ang susunod ko na vlog. Opinion lang naman po to. Pero kahit opinion po to, nakukuha naman kayo ng ng aral. Uy, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, and mag-share. Ayan.